dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palitan na. Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang sangguniang panglunsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House. Sarap na abot kamay. Lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. PAM Sabinmalay! PAM Sabinmalay! Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM Sabinmalay! Dito lamang sa inyong paboritong himpilan DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. PAM Sabinmalay! Good morning, Masantos San Maabig, good morning Langula, balang sinansakay. Padala sa programan PEM, paninilbihang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay. Bayan muna bago sarili. Siyempre dyan aspeto technical, Engineer Nexon Dakal.
Siyempre, Kalob Cantabayo, amigo yo, RJ Jimenez, at your service always. Tana sa partner ko, si partner Leon Elorde Castro Jr. Kaya Oscaed na baloy na Binmalay. Oscar President at sa Interon Luyag na Pangasinan, partner. Tawag ang makpa-partner. Medyo kintay natin ha, partner Leon. Nandudungal ka, please call me. Ano, nakalop tayo dasayan na programa. Si partner Leon Elorde Castro Jr. Tansya na ha, kapoy loob. Dasay raya binalibaloy. Dasay eskwela, tatang tanagagik. Yan na siyempre, raya iso kabaluyan at lanirad kabungan no asalinap na danom so bungyo agkini mantatak sa diba Engineer Nixon ta delikado tan wala dasaray sakit-sakit yan ayarin naala dasay tubig na stagnant pag maruming tubig nakaw akala ay sakitan. Morning sa mga taga dyan sa bayan ng Binmalay. At siyempre ang kapulisan po ninyo dyan sa pamumuno ni Lieutenant Colonel Lester Laico. Talagang minamantina yung peace and order situation, pati yung problema sa daloy ng trapiko, naresolba na niya. Dyan sa may approach ng Curambang Bridge. Dati matraffic ditan, pero medyo imuksoy so daloy na trapiko sa Tanya area. Siyempre sa kampanya sa kapulisan ditan da balay na Binmalay sa pamapaer na illegal ya droga yang gada nagunuyan at ngarin na pituyawan tayo tawala raman so saya programa tan na saya PNP information dissemination tana siyempre saya yarin na tangguyor da saraya drug user datang tanagagi ka dyan po sa bayan ng Binmalay na sila ay kusa na sumuko kaya surrender dyan sa PNP para ho sila ay mailagay doon sa Reformation Center, Balay Silangan para maalis na sila doon sa mga nasa drug watch list. Maganda na programa po yan dahil may programa pala na ginagawa rin pagsusumikap yung ating mga kapulisan. Ito pong pag-iengganyo sa mga nalululong sa droga na sumailalim yan sa drug rehabilitation para sa ganun magbago yung kanilang takbo ng pamumuhay at maalis sila dun sa listahan ng mga nasa drug watch list Ito yung mga hakbang ngayon na sinasagawa dyan ho sa bayan ng Binmalay and even sa ibang munisipalidad. Dahil siyempre pagka may mga kababayan na nalululong sa illegal na droga, siyempre yung epekto niyan
problema sa pamilya. At syempre, agkamandaan so kanunutan, apektado namin. Ang labatla, ditanad sa balay na Binmalay. Talagan sa liderato na Mayor Pete Merera patungkol sa panagasikaso na sa peace and order situation ditan. At talagang iter so interon suporta nasa Chief Executive Saray Aminya Kiwas Kurang o programa nasa kapulisan tanad sa balay na Binmalay. Partner Leon, na alagarang ko may tawag mo, Partner Leon Elorde Castro. Saya Oscar Ed na Binmalay, tan Oscar President at probinsya na Pangasinan. Ano, nakaluptay sa yung programa. Essential partner, medyo kwanta na expired lang. Load tama na yan, sa nagaw, nakaw. 40 minutos, kasumpalan na alas 8 at kabasan. By the way, at Jada Sara may palabas ya agaw. At pitoyawan tayo si Mayor Pete Merera sa Kilad Tanlante. Susamay insabi na sa Regional Director na DSWD ditana na opisina to. Nagaw na Lunes. May agaw na Lunes at suspendido so klase pero aga suspendido so may trabaho at sa gobyerno. Di munisipyo at kamyamay raramay kailira irana nepeg ya gawon ditan sa kilatan so insabi na sa Regional Director na DSWD ditan da sa opisina na Mayor Pete Merera na sa sengegan no akinat limatan so Regional Director na DSWD puda sa may sulat ay impawit ginawa na sa opisina na Mayor Pete Merera si kato mismo so nanggawa na sulat inquiry tepat at atang tanagagi kada sa pamunuan na sa sekretary departamento na sekretary na sa DSWD si Secretary Rex Gatchalian piano tuputan duga kasi so sayay sistema gagawaan sayay panangiter na ayuda ya parte na sa may programa na gobyerno ya tulungan iray mairap nila iray walad laylayan and sa tay uplift program demand at talagang dalat-dat na Mayor Pete Merera sa may singa anang nang to ya problema dasatan kasi saraman so pinili iran na makaawat na ayuda at singa karakal da saraya halos 40% at agdamot na kaukulan la laramay talagan na mangkaukulan na sa tanya ayuda ala po dasay ang ibasian at sa may 2024 census no agak nalilingo da silong na sa tay community-based monitoring system may tatawagan niya community-based o CBMS raratan yan na tatang tanagagik at talagang nindan na importansya
Anan Mayor Pet Merera. Wadala si partner ko. Pasensya ka la partner. Ta eksaktong na naputantay load. Okay partner, good morning. Good morning, partner. Happy birthday, partner. Ay, thank you. Nani. Birthday mo na, partner. Happy Man birthday. kapita. God bless. More birthday to come, pero more public servant to come. Yes. Oo, makapan itarta na sa serbisyo publiko. Kumusta lang tabi malay? Ang kapunilo, bad munisipyo. Wala lang yung lubong munisipyo sa ay na, partner, Ajay. Oh. Medyo magitarag muna yung lugay. Mhm. At sana tumurong ta, lalo sana taga Binmalay, at sana kapit lugar na sa ibahan na Binmalay, at luyang na Pangasinan, masantos maabig, ta medyo mauran, yakabasanad si Kinamin. Hindi bali, ta medyo ibaban niyang tulaon dadakaplay tiyempo. Pero may tupot ko, wala lay loob na empleyado natin, partner. Wala lang yung na empleyado, dyan bahay na Binmalay, sa nga pula batat, anay, sidante on labels, ang nga po, loob na ni partner. Okay, kumusta na natin na Dabin Malay? Wala ray salinap na dano, miran na lugar. Medyo aray sular-sular, ang tala kabungan, medyo, siyempre, ay mo nalaputuran laya, danom, gato na medyo, aray sular na, medyo, ambasat na salinap. Dantam mo lang, medyo mo nang nabungko, medyo rin mispak, may lasin na pati, ang tamla, bagat sika. Oo. Medyo abuyag, address, kinanta mo na remedyo sa atan, lapod sa direksyon una na simple yung magredalin ta na sa may pati, lapod sa dalin na dalong partner, Ajay. So, kunting ingat, laula natin, medyo no, atay dano, no, stagnant, ang tamlatan, may sakit, yan ay arin naalad sa marutak ya danom, partner. On partner, Ajay, katuta, so, Advice kayo. Partner, Ajay, Mm. kato na sa gagawin tinatanod, sa sigurado, karumanan, simumba kami ng mayor, bandang alas sa isang nga rin, lapon na monitor si Mayor dyan ba na Binmalay, wadya kami da munisipyo, lapon wala kasal, taro wala rin meeting to na may membro sa SO, na wadya kami malaya kay malista, and monitor kami at saray, unsabir na to commander, unsabi, i-report at bali na Binmalay, partner RJ. So far, nga pumat, so masyado iran aranaw, iran kapukukan, ditan, partner. Wala ramat, partner RJ, pero siyempre wala rin need talarya. Si Sabito ya, medyo, masyado dulap, so, siya wala epekto to, may pangkal na pispin. Okay. Sa medyo, si Dalin Dagamo, masyaman oran at, masyado dulap, so bali na Binmalay, partner RJ. Noon, tanda si nga likas ko, nga puray nantunog na bangus natin, gamad si kami, dati-rati, no, unyaran pulis na oran, itan laray mamuran bangus, pero natin si nga po. Control, so sa dalap-dalap na po sa ay nakalira may pispin, piskiti sa dire-diretso sa dali na danong partner RJ. Atan man, so karakapan ya mabayag ni at in-anticipate lang na mayor, so ang problema, partner. On partner RJ, kato na, dakap natin, ta medyo sibinag sa agong ang maloram ni Tantam, siksing na dyan may bagyo yung may-may, ato na noon na rin mo lang kumunat, ay dakil mo lang so kawas sa'yo, medyo basa, ato yan so kikinintay partner. No, singa sa may babagam nun karuman partner, apuspon, may panangitor mo na birthday gift, pwede saray senior tayo dan. O siyempre, nang kumot, so sitwasyon partner RJ, may ramot, siyempre magmulag mo tayo na ito tayong panangaraw, naglano man sa akin na, at sira, mas balag, so nasusunda partner RJ katon, nanang kung may safety na inay, so sa senior citizen, at pangawa daraya, so birthday gift na partner RJ. Nga pumat niya kay schedule, no kapigan, partner. Andung kami na sa treasurer's office, siyempre si kanay payout totoo, siyempre nanangang ko na available da, siyempre may ramot na basta-basta man-schedule lang kaya ang pumotso bibiyang kutsari kaya katon nanangang kumotso na kamungan, nasari kaligtasan, nasari man-payout, nasari senior citizen, partner katon nanatan at mituyaw ako sa treasurer's office. Tapano na ibagag no anto kasi so medyo kondisyon kasaya uran-uran na piano na itertilara may ayudan mo lang na birthday gift na senior citizen.
Oo, tanda na din. Ayarin na may kabat tamot da sa Municipal Risk Reduction Management Office ang assessment da partner. On. Da saya limabas ya mamauran. Tanda wala ray adalap iran na pasan. Pero singasamay ko amulanti at si Mayor Mat at watanya game malis tan non-monitor mat karuman. Oh, partner. Karuman at kudya kami ng mayor, ya kami balot imalis at saya so da munisipyo na po da monitoring mi so galaw na saya pag yun malaray report yung sabi kudya kami untulong at tampol partner RJ. Okay. So kumusta mat iray kaparatiran na lingkod bayan iray barabarangay official sayo partner. No, okay mo tira, ka-monitor nila, lapot sa ninarom yun, tatay, nunyara, antar, kasi ninarom yun, ulilibar, kato na pasal mo laraya sa kapitan niya, aka ugla kira na iraya, aka at tutok kira at saray, parang araya constituent na barangay partner. Onta, wala ramay monitor komoditan, singa ditan da barangay Papaguyan, si Kapwil, at ang gapo ni Mamauran, at binayis to lamay bakho partner. Na mayor wala ramay at na bako antamla no usaron ta nakukulantoy gasolina pero san siya niya galing sa bulsa partner kanya nagailipis sa salamat na saray ay kakapitan tayo ta in-anticipate nan gawalara na impan dredge sa ramay pangkukot da sa ramay dalan ay danom partner. Partner RG katulad so malakap ya ano kapitan na nantisipit sila, so sa amin nag-auma, talapod, napapasal mo lang noon. Gagawin mayor tayo. Noon, naaratan niya amin niya moves and mayor at antada para na kamungan na balang sinansakay partner ya. Ang gapoy personalan, tano antam, siya nga samay panagbili ni mayor. Di ba na, tatalusan mo la, nasaray kakaibatong tanong munisipyo, wala da saray kay bato na unta trabaho ya aratan bilin labat la aliwan na kasi saya antadara arom may matami o anto pero atanot talagan na bilin labat partner. Partner RJ katuya so nga guntinatan mo monitor so mayor ya angat karuman at wadya kami sa lago da munisipyo ya yung po kami mga alas sa Islamo partner RJ na po na mamonitor tayo sa aray report untuk kamaniraya insidente na nagawan siya ya uran-uran dyan na barangay na Intirong Binmali partner RJ. At naniman tagtaka na tawagan at simbat ko lamot may impituyo mi at si mayor nilira at sa may sabiditan na regional director na WD at di ba karuman nasingbat tamut la at wala ray nalatan na reaction partner ay napaglabat kwandaya araratan at sindulan tapyan magmali patas tamanaya partner wala mo't may angi pasabihin na sa impormasyon na partner ya talagan si kato maninam talapod may makala at talagan ang ganog dalaindan partner at si katubalot mas mangkaukulan amam may agagabay yan nagawan ng mayor anto ay aramay na deprive so kanupugan na sa aramay mas nakaukulan niya indan na satan yayuda ya malapo at satay uplift program partner. Partner RJ tantam kapungtong kumot si Director Gupala naman Tison Sipot kung kami di man sa kay bak si Madam Roxanne sa disability talaga si kwanto mo dunga mo may babangan mayor lanti ramay punto to talapod idan tunatan na labay itong katungtong si mayor na nangyari por sige may 140 mo nang balad sigurado to ya kung sabi do pisina to ng tura may waman ya abalit ya isabit mi tano bilang araman at wala rat si memes at katulaman so ay sabay ito sa third trans ya paiter tayo na ayuda at sa may sokpen na bahay na Binmali katunay rin na natultuloy na aruman na 242 to sa saray mga wat na
pension na suspended by na binmali partner LJ. Oh, marakop ta na anong mo tanoy. Tanso resulta na sa may jad Tagalog masigasig, may masuot ya man ngiter na correction o anto kamanditan da saratan niya nga pero nagmutan tututo ko na mising ay ni wali si mabe. Agmo kukutuan ay nga po partner, di ba? On partner. Nung labat dito binmali, talagang natututukan partner. On sa kini partner, malikot ang mata dyan Facebook kami natin at medyo wala rin kay Baklay may lalaban sa Uy, tay oo. universal pension na may amay lang sumampipismok nisit sa atan sa tay pampipilida na ay paisaypan babagaray akin at nalingwanan da sa social asay sa universal pension na sa senior ya antaday amay sumpapay kwarta da kaban na na bansa tayo pa na Jay. O singa kinamo partner, nagbunga yung iyong panawagan at pagla-live din sa Facebook partner. Kasi wala ra may antadatan niya kanupugan, medyo marurun labat ira. Mantatalaran ira labat partner na sa may mangida ulo. Natan siguro abandag dayo walay sa kuya singasikaya ang idaulo, ang ipaway, nasatan niya aneng nengda, kanyan talagan malikot iraon suportara, tawalala, susakay, ya masibag, ya may pasabi, nasarayan hinaing, kwanda siguro partner, unungad sekwam mo, at walalara, undadaklak mo. Anda sa may isisir da may sakay, may May live mo, in live ko, naka almost 100 lang yung sharing to pero nakapag siguro tapi araray at nalik na sa gobyerno susatan so kailangan na itirya panangarod sa resirantam amay wala may sakinatan na ng Facebook mo di ba mga to ano bang dahilan ba't hindi maibigay ang mga kailangan ng senior in spite of the fact na matagal na itong nitiin at sinabi niya yung mga aramay kakapuyan na saray arumiran proyekto na saray araraya so sa baludi araramay palagitirday saray purpose yakap amin ay babagato at panay agana agaw may pangkabungan ng ingan sa kaya political strategy piano agiraw na sa susaray tutuod bansa tayo sa nangagawan kahirapan Jay. Wala ray mangiter yun tanareksyon. Pero syempre, ang kamanuntan, dapat lang na mapunta sa dapat puntahan, di ba? Ng mga pundo na yan, oo. Kasi, no, ibangat din ang mangira sa sari ko to, sa satang purpose, ang mga lemang mangira sa purpose, tayakap, napupolitika, naputsari kakanayon, kung pansay sokpen, unya, so ngagawat, aliwara may diskarte gagunday pasayra mga agwe proseso proseso naglaman tutupet na proseso kasi makapaiter nakabungan o mampapairap sa rin paitran de ayuda partner yarum mo ni partner paano saya arum mo sa atan at walan nasisikot nasaray man nagsikot partner di ba? Marami nagsikot partner sana makapangirasla sumambasan sa Facebook tantam panayira si karga Facebook dapat kumun limitan da tantam wala rin nababasa ang Google yan medyo aliwara may fake news sadurara man alante correct dapat araya kumun so gawin sa Facebook kontrolan na sa gobyerno usare dapat Facebook labat sara may wala rin medyo aliway mo at aliway dating to nayari nabalik purpose sumaragap pero nakal ni kabataan tayo dapat ilaluan daya mas maraming gadgets na mga bata tama ka sa mga matatanda. Yes, oo. Kaya kailangan talaga guidance pa rin ng mga matatanda partner ng mga bata. Yun ang problema malaki ngayon parang ating gobyerno hindi alam mo kung tutusin mo na sa atin lahat ang mga kayamanan. Alam mo, mga tsokolate, lahat yan. Ang problema, hindi nasikaso ng gobyerno. Nasikaso yan, sarili yan. Hindi bayan muna, bago sarili, kundi bulsa muna, bago sarili. Yun nga kaya natin Yun nga kaya siguro partner pagka
yung mga ganyang gawain mawala na ng tuluyan, aasenso na tayo, partner. Siguro, partner, yan lang ang mga dapat gawin natin Mm. para asenso. Hindi asenso ang ating bayan habang nandyan pa rin yung kaugalian ng mga Pilipino. Sa eleksyon lang, nakukurap na ang mga kandidato. After makurap ang mga kandidato, makurap din ang ating gobyerno. Mm. Pero siyempre, babawiin nila kung ano yung gastos nila. Mm. Kung di na sana papayagan yan at magbibigay ng sample na kung nahuli dapat bigyan agad ng kaukulang parusa, siyempre wala na silang gagawa na ganyan. Kaya lang hanggang utos, walang gagawa, walang nakikita, kundi na implementasyon, ginawa yung batas ngayon, bukas butas na. Yun ang mahirap nangyayari sa ating bansa, partner Jay. Okay, partner. Medyo wala na tayong sapat na oras. Yung mensahe mo sa ating mga kababayan dyan. Okay. Partner RJ, salamat sa ating oras uli at sa ating mga listeners, sa ating mga subscriber. Bago sa lahat, ay shoutout sa ating mga empleyado, lahat mga GO regulars ng ating bayan ng Binmali dahil sila ngayon ay pumasok na at tayo pa ay magbibigay ng serbisyo agad sa ating mga mamayan. Habang kahit walang klase, alam mo naman, shoutout sa ating buting mayor, sa ating mga kasama kahapon dyan sa munisipyo, si Sheila, si Chadi, at yung mga dalawang security. Dahil nandyan po kami, pati si attorney, si admin, nandyan lang kami upang maghintay kung ano man ang report na gagawa. Kaya sa ngalan ng ating programa ang PM sa Binmalay at sa ngalan ng ating bayan ng Binmalay, ang iyong lingkod, Leon Castro Jr., OSCAP President ng Pangasinan at OSCAP President ng Binmalay, nagsasabing masantos tan maabig yung kabasan sa kinamin tan at Sari Senior, alagaran na palabat. So, further announcement, no kapigan kasi supay termi na saray birthday gift da. Pasensya kayo, ta siyempre, sinunutan tayo si kaligtasan tan saray abig laman na saray senior. Ulit, masantos tan maabig yung kabasan, Panraji, and happy birthday, Panraji. Thank you, thank you. At dapat nandiyan ka pa rin para magbigay ng public service sa ating mga kababayan sa Pangasinan. Salamat at masantos siya kabasaran sa kinamin. Okay, thank you. Si partner Leon Elorde Castro Jr. sa Auskayad na Bali na Binmalay OSCAP President at Luyag na Pangasinan. Yada Aspeto Technical Engineer Nexon Dakal. Kaya sumakter rin amigo RJ Biray Jimenez at your service always. Kalaran ng sublaya programa na SBM Karaya Balitan Matwa. Nen kapaborito JCB Joseph Kanilang Bakani Jalabat at DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. PAM sa Binmalay. PAM sa Binmalay. Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes